Sobrang napagod ako dito ah. So, ayan guys. So, panoorin lang natin siya in 3, 2, 1. Draw lang ako. Hindi siya maayos kasi hindi ko makontrol yung lipstick. Pero ayun, ito yung aking finished look para sa Halloween. Joke lang. Sobrang thank you po sa ate ko. Pinaram niya po ako ng lipstick niya na hindi niya ginagamit. This is from the brand Maybelline. Yeah. So, gagawa pa tayo ng isa pa. Tatanggalin ko muna yung ilaw ulit para makagawa ulit tayo ng isa. Ito naman yung gusto kong gawin na TikTok lipstick. So, babalikan ko kay guys. Ayan! Effect niyan, ayan, di ba? Kunwari, wala parang, dito wala ako nilagay, pero pag, yes! Ito ko na, pero juice, yes! Pero juice, yes! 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 Ganun lang yung effect niya, guys. Hey guys, it's me again, RenielReyes, and I'm back with another video. And today's video, gagawa tayo ng TikTok transition or trend tutorial. At ito nga ang trend na to na kumakalat sa TikTok, tinatawag siyang clown color trend. So ito, mostly sa inyo, hindi pa ata nakakaalam kasi this week lang siya guys, nag-trend. And sa international siya. Then, yung napanood ko pa lang na nagganto sa Philippines is si Ange and si Kenneth. Sila dalawa pa lang. So, baka kayo guys, hindi nyo pa alam. So, here guys. Yes, yes, yes. Kung nagtataka kayo, bakit bare face ako, kita nyo yung mga pimples, marks ko dyan. Kasi hindi na ako nag-concealer. Kasi bububuhin din natin yung face natin. So, ayun. So, bago tayo mag-start sa video, if you haven't subscribed to my channel, don't forget to subscribe. Ayan, subscribe na kayo guys. Yes! Notification bell. Tapos, i-follow nyo ako sa Instagram. Ayun guys. So, without further ado, let's get on to the video. So, ayun nga. Eto ngang, ano na to, tinatawag siyang clown color trend. Kasi guys, kailangan nyong gawin yung face nyo as clown. Mostly, kailangan dito is lipstick. Kasi kailangan nyo ng red lipstick. Ayan. Sobrang thank you po sa ate ko. Pinaram niya po ako ng lipstick niya na hindi niya ginagamit. This is from the brand Maybelline. Yeah. And just ito yung music na kailangan nyo. Feeling ko, hindi ko alam kung kanina siya nag-start. Kay Eric ba? Kay Gabi ba? Basta madami, hindi ko alam kung saan siya nag-start. Pero ayun na nga, kailangan natin gawin yung face natin as clown. Tapos, ayun. So, ilalagay ko lang siya sa aking face. Then, mag-start na tayo. And also, kailangan nyo ng light na color red. Since wala akong red, saka green or blue na light, ang gagawin natin is, kukunin ko yung laptop ko. After kukunin yung laptop ko is, ida-download natin sa Google yung color red and green or kahit blue na color that itataas natin yung brightness, tapos gagawin na natin siya, i-lip-sync na natin siya. Then, ipapakita ko na sa inyo later kung paano siya mag-work. So, ayan. Gawin muna natin yung sa lipstick. So, babalikan ko kay guys. Ayan! Nagbuka ako. Hindi ko alam kung ano nangyari to. Pero ito na guys. Ayan na. Nilagyan ko na ng lipstick yung aking face. Ayan. Nag-draw lang ako. Hindi siya maayos kasi hindi ko makontrol yung lipstick. Pero ayun. Ito yung aking finished look para sa Halloween. Joke lang. So, ayun. Kanina, sobrang dark nito. Pero nilight ko siya. Kasi, pag nag-reflect yung light, nakikita pa din yung mga drawings or yung nilagay ko sa face ko. Pero, nung nilight up ko siya, nawala na siya. So, parang invisible. So, ayun. Andito na yung aking laptop. Ayan. Then, meron siya ditong color red and color green. Ayan. Ayan. Guys, tip ko lang is, sobrang light lang dapat or medyo hindi siya dark
Tapos sumanap kayo sa Google nung shade, ka-shade nung lipstick na ginamit nyo. Kasi kanina, sobrang dami kong red na download. Tapos yung iba hindi siya nagmamatch, kaya hindi siya nawawala. Pero itong red na nahanap ko, medyo similar siya dito sa lipstick na nilagay ko sa face ko. Kaya, ayun, sobrang ganda nung finish. Wait lang, move ko lang kayo. So, ayun guys, mag-start na tayo. Ito yung aking gagamitin na kanta. Ito. Yes. Beetlejuice, sinasabi niya eh. So, ayan guys, yun yung ating gagamitin. So, eto guys, kailangan nyo kami saduhin. Tapos, dapat alam nyo din yung timing para maganda tignan. Itatry ko siya i-screen record para makita nyo na lang. So, patayin na natin yung lights in 3, 2, 1. Yan, guys. Ayan. Hindi nyo na makita. Ganito yung effect niyan. Ayan, di ba? Kunyari, wala parang dito, wala ako nilagay. Pero pag, yes. Ito ko na, Beetlejuice. Yes. Beetlejuice. Yes. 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 Ganun lang yung effect niya, guys. Ano lang sa camera. So, ayan. Gagawin na natin siya. I-screen record ko lang. So, ayan, guys. So, i-screen record ko lang siya in 3, 2, 1. So, ayan guys. Let's start. Ayan. Eto na. So, ito timer natin siya. Beetlejuice. Okay. Ito timer natin siya guys. Ayan. Ayan na guys. So, ayan guys. So, ayan. Save natin. Gawa pa tayo ng isa. Wait, ayan. So, ayun guys, wait lang, open ko lang yung lights. Sobrang napagod ako dito So, ayun guys, so panoorin lang natin siya in 3, 2, 1. So, ayun, yun yung budget trend on the budget. Ayan. So, gagawa pa tayo ng isa pa. Tatanggalin ko muna yung ilaw ulit para makagawa ulit tayo ng isa. Ito naman yung gusto kong gawin na TikTok. Bye-bye. Okay, I'm still alive. Ito guys. So, ayan. Gagawin siya. Iko-close ko muna yung lights, then, ayun. So, ayan guys, close ko na yung ilaw, then ayun. Screen record ko lang in 3, 2, 1, go. Wait lang, ulitin natin guys. Ito ako guys, ang hirap niya, kailangan niya ito sa timing niya. Ride sa manubis. Okay, I'm still alive. Ayun, ang galing! OMG, ang galing, ang galing! So, ayan guys. So, dito na nga nag-end tong video na to. Kung nagustuhan nyo, don't forget to give it a big thumbs up.
and subscribe to my channel to be part of the hashtag family. At click mo na rin yung katabi ng bell para ma-notify ka every upload ko ng video. At ayun guys, sana nagustuhan nyo kasi sobrang effort ko dito sa video na to. Sana may natutunan kayo at kung gusto nyo pa ng mga gantong tutorial or mga videos, don't forget to comment down below yung mga video suggestions nyo. At ayun lang guys. See you guys on my next video or vlog. Paalam!